ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programa na maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito.
Nakaulupyo da sayan na kabwasan. Makterion lingkor ati magtipangasinan Dennis Muhares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes, petsa 28 at bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 680,000 piso kantidad na shabu asamsam na otoridad. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Palto ginsoko na duwaran katao Jad Police Station at Kalasyaw. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Antay illegal drugs sa analunggaring sa Police Kalasyaw. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran motorsiklo at umakyar sa kay sa asugatan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad National, lifestyle check at amin niya opisyal na gobyerno. Ipatuntun palapag ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 605 milyon smuggled UC asabat na BOC Jad Bulacan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Chinese sleeper agent walad na Pilipinas unong adkinan Senador Lacson. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Ang balat Twitter ya trabaho adakinan turi palapag na palasyo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. ₱680,000 piso kantidad na shabu asamsam na otoridad at ginawan anti-drug bypass operation. Yaing kasad oras na alas 8:53 na labi jad barangay Waray Balay na Malasigi, Pangasinan. Kinabat nila'y suspect ngaran ya Mike Lister de Vera, 22 anyos. Eugene na lumibaw katunggal, 48 anyos. Si Karay Siningkat ya tampol na saray yung panulopyo pwersa na Provincial Drug Enforcement Unit na Pangasinan Police Office, Regional Intelligence Division Police Regional Office 1, Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police Office, Regional Police Drug Enforcement Unit na Police Regional Office 1, tan Provincial Drug Enforcement Agency Special Operation Unit, jada koordinasyon mula na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asamsamad 5 na duwaran suspect so pituran hit selda transparent plastic sa siya. Yan ang karga na shabu ya walay balaton more or less 100 gramo. Sa kaya genuine 500 piso bill bypass money, labi na duwa na perason 1,000 na budol money. Sa kaya brown na sling bag, sa kaya light blue ya kawos, sa kaya Tecno smart phone na ya walay case ya Marvel tan na sakay unit ya black Honda tricycle ya walay plaka to na UZ9316. Saray kumpiska na ebidensya tan saray duwarang suspect so nawit ya police station for proper documentation tan proper disposition. Kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 so insagap at korte laban at duwaran suspect. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran katao jad nan biigan niya baloy so ang isuko na paltog jad police station. Oras na alas 10:30 na kabuasan na personal ya Dimoplog siya Igmedio Ancheta Udan, 65 anyos siya si Katoy Dimoplog da Police Station na Minga na Pangasinan. Taninsoko sa paltog ya impanima na Mario
Riyuan na Kasipit na barangay Lauren na Umingan, Pangasinan na nasikaraso man inuman na alak jada nirintandan na nirintanya bung ng Kasipit sa may paltog so walay description to na caliber 45 pistol ya walay serial number 454445 ya angga po ya expiration date sa may paltog so wala da kustodiya na Uminga na police station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kabiyangan to niya, oras na alas 10:55 na Kabuasan. Si Wilfredo Versosa Untalan, so ang isuko na paltog, dyan police station na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may description na paltog, arms core caliber 45 pistol, yung walay serial number 11836797. Yan ang expire sa na Oktubre 6, 2013 sa may Abitlan paltog so wala da kustodiya na Kalasyaw Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Analunggarin sa Kalasyaw Police at ginawan anti-illegal drug bypass operation. Yung ginawad oras na alas 9:27 na labi jad barangay Lungo sa Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Ginabat susiningkat ya suspect at ngayon to na Christian Jason Bulawan Gamis 45 anyo sa sikato siningkat ya tampol na Kalasyaw Police jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 kaya rin ninyawat sa kaya perason hetselda transparent plastic sa siya yan ang karga na siya bu ya walay o inyawat sa may undercover agent na police office yanan na panggapya po surveyor asam-samad 5 na suspect so siya po ya 0.328 ya gramo tansaya suman kantidad na 2,230 piso asam-samad si katuso sa kaya pirason genuine 500 piso bill yan usar at bypass operation tan 1,000 piso bill ya budol money Sara ebidensya tan sa may suspect sunawit the police station for proper documentation tan proper disposition. Kaso nin sunggaya na Republic Act 9165 sun sigapad korte laban ed Abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Imbatik na ambulansya na Sangkintin, Pangasinan so 40 anyos siya laki kaya rin abangga sumama niyon itong motorsiklo agawad oras na alas 4:45 ng aram jada Provincial Road na Barangay Poblasyon Suntu Dabitlan Balay sa involve luganan Black Camillo 125 motorcycle yang gapoy plaka mamanihoan na minor de edad kay bato nakalasunad bunog so sa kimat ya minor de edad tan sa may kabanggaan dara niya Black Red Euro 150 motorcycle ang gapoy plaka mamanihoan ng Ricardo Sofirable Merera alias o sikato sa may akainom na alak tan agakasulong na helmet jad ginawan investigasyon na pulis akabatan niya sa may motorsiklon mamanihoanan na minor de edad so mamarap jad is direction na nakasabilara at intersection si katulimi ko ada ni kawigin pasan legan niya undi kumat legan niya liliko sa bitlan motorsiklo si mabiso maples ya motorsiklon mamanihoanan Merera ya mamarap jad south direction akagamor na sugat si Merera tan si katoy tampol yung batik jad Eastern Pangasinan District Hospital lega niya sara may duwaran minor de edad so agmat asugatan ed Abitlan aksidente. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan ray katibukilan niya balitad lokal antis tayo nunda pagadasaray balitad nasyonal wadya ni Repigaram Paimano. This
ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:20 na po ng umaga. 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, almusal balita. Ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lifestyle check sa lahat ng mga opisyal ng gobyerno sa gitna ng kontrobersiya sa flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Press Officer Attorney Claire Castro, na ipinagutos din ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagsusuri sa mga records ng Department of Public Works and Highways kaugnay sa mga manumalyang proyekto ng ahensya. Giit pa ni Castro na tuloy-tuloy ang investigasyon para matukoy ang mga nasa likod ng mga proyekto na dapat sana ay makakatulong sa solusyon sa malawakang pagbaha sa bansa. Sa ngayon, aniya, mayroong 11 proyekto ang personal na ininspeksyon ni Pangulong Marcos at ito ay mula sa Marikina, Bulacan, Iloilo, Benguet. Ilang araw matapos matanggap ang reklamo ng sumbong sa Pangulo website. Umaabot aniya sa 9,020 reports ang natanggap ng Pangulo, kaya patuloy niyang hinihikayat ang mga publiko na magsumbong tungkol sa mga maanumalyang flood control projects sa kanilang lugar. Paliwanag naman ni Castro na ang may sakop na ahensya ng gobyerno ang siyang magsasagawa ng lifestyle checks sa lahat ng patungkol sa flood control projects na binigyan nila ng karampatang tiwala ang mga ito. Subalit kapag mayroon namang nakitang anomalya sa mga nag-imbestiga, ay maging sila ay iimbestigahan. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, naaresto ang 3 sa isinagawang raid ng Bureau of Customs sa isang warehouse sa Plaridel, Bulacan at nadiskubre ang libo-libong master cases ng smuggled na sigarilyo. Ayon sa Bureau of Customs, aabot sa mahigit 8,600 master case ng imported na sigarilyo mula China at Vietnam ang natagpuan sa warehouse na nagkakahalaga ng 600.29 million pesos. Isinagawa ang inspeksyon sa bisa ng letter of authority matapos ang intelligence reports mula sa CIIS-MICP sa pamumuno ni Intelligence Officer 4 Alvin Enciso kaugnay sa kahina-hinalang laman ng nasabing warehouse. Ang mga sigarilyo ay walang Bureau of Internal Revenue or BIR tax stamps at hindi rin nagtataglay ng graphic health warnings. Pinangunahan ng BOC Intelligence and Enforcement Groups ang operasyon katuwang ang Intelligence o Intellectual Property Rights Division, Custom Intelligence and Investigation Service, Manila International Container Port, Enforcement and Security Service Port of Manila,
sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard at mga opisyal ng barangay sa Bulihan. Nagpalabas din ng warrant of seizure ang detention sa mga nakumpistang sigarilyo sa paglabag sa Section 263 ng National Internal Revenue Code of 1997 at Republic Act No. 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nagbabala si Senator Panfilo Lacson na may mga Chinese sleeper agents at maging mga operatiba ng People's Liberation Army ng China na nakapasok na sa Pilipinas upang magsagawa ng pag-espiya o espionage. Sinabi ni Lacson na dapat magsagawa ng tuloy-tuloy na follow-up pursuit operations laban sa mga naaresto sa mga nauna ng anti-espionage operations. Binanggit ni Lacson ang ulat kung saan may naarestong Chino dahil sa pag-espiya sa maraming lugar, kabilang ang Palawan, Makati, Dumaguete at malapit sa Camp Aguinaldo, Commission on Elections sa Manila at Malacanang. Sa pagdinig, iniulat ni Atty. Ferdinand Lavin ng NBI o National Bureau of Investigation na sa hindi bababa sa 6 na operasyon, 19 na dayuhan ang kanilang naaresto sa hinihinalang espiya. Sa 19 na naaresto, 13 ang Chinese, 5 ang Pilipino at 1 ang Cambodian. Ayon kay Lavin, ang mga Pilipino ay nagsilbing guide, driver o aid lamang na ginamit bilang kasangkapan. Binigyang din ni Lacson ang pangangailangan ng tuloy-tuloy na hot pursuit operations laban sa ibang sangkot, kabilang ang mga matutukoy mula sa tactical interrogation ng mga nahuli. Hinihikayat din ni Lacson ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC na i-freeze ang mga ari-arian ng mga sangkot sa espionage, katulad ng ginawa nila sa kaso ng dating alkalde na si Alice Guo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, tiniyak ni Philippine National Police Officer in Charge Police Lieutenant General Melencio Nartates Jr. na dadaan sa tamang proseso ang balasahan sa hanay ng matataas na opisyal ng pambansang pulisya. Ang paniniyak ay ginawa ni Nartates kung saan sinabi nito na dapat pa ring sundin ang tamang pamamaraan upang matiyak na walang nalalabag na regulasyon sa pagtatalaga ng mga opisyal. Ayon kay Nartates, dapat ay laging handa ang mga opisyal sa posibleng mga pagbabago sa kanilang puwesto. Aniya, walang permanente sa kanilang trabaho sapagkat prerogative ng Pangulo ang kanilang posisyon. Ang hindi pagsunod umano ni dating PNP Chief Nicolas Torre III sa rekomendasyon ng National Police Commission o NAPOLCOM na ibalik sa puwesto ang mga binalasang opisyal ang sinasabing isa sa mga dahilan ng pagkakasibak nito sa puwesto. Una nang ipanitupad ni General Torre ang balasahan kung saan ipinagpalit ng pwesto sina number 2 man o Deputy Chief for Administration Lieutenant General Jose Melencio Nartates at Lieutenant General Bernard Banak ng Area Police Command, Western Mindanao. August 14 ang maglabas ng rekomendasyon ang NAPOLCOM hinggil sa recall na binaliwala ni Torre. Kasunod nito, nilinaw rin ni Nartates na maayos ang kanilang samahan ni Torre kahit na inilipat siya nito sa Mindanao. Kinumpirma rin ni Nartates na hindi na magsisilbing tagapagsalita ng PNP si Police Brigadier General Jean Pajardo kahit wala pang opisyal na kautusan. Si Pajardo ay nakatalaga sa Directorate for Controlship. Paliwanag ni Nartates, dapat manggaling sa Public Information Office ang spokesperson. Hindi pa muna pinangalanan ni Nartates ang magiging bagong tagapagsalita ng PNP. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inumpirma ng palasyo na mayroong inaalok na posisyon para kay dating PNP Chief General Nicolas Torre III, subalit hindi pa ito tinanggap. Ayon kay Attorney Claire Castro, sinabi nito na mayroong mabigat na trabaho na ibibigay ang Pangulo kay Torre at sana itanggapin ito ng dating general dahil ito ang talagang gustong ipagawa sa kanya.
Hindi naman nagbigay ng dagdag na impormasyon si Castro at hintayin na lamang niya ang magiging anunsyo ng Pangulong Marcos. Ayon sa ngayon, ayon kay Castro ay maiging respetuhin ang wisdom ng Pangulo kaunay sa pagkakasibak kay Torre, bagamat malinaw naman anya ang sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na mayroong mga issue na hindi napagkasunduan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin alas 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmalen. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga tarem. Paborito. Diyan Opis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama hanggang alas 7:30. Good morning pa rin. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtirian Lingkor, Ati Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Pitsa 28 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, sumbong, mga reaksyon, suggestion, opinion, mangyari lang po tumawag o mag-text sa ating numero sa smart number 0939-100-9931 at saka sa globe number 0927-974-2784 at yung personal na text line ko 0946-503-6465. Yun, sa atin naman pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, umpisa natin ang pagtalakay sa mga issue sa umagang ito. Yung tungkol sa flood control project, talagang yan ang pinakamainit na issue. Yung usapin sa ngayon. Hindi lang dito sa dito sa Pangasinan, kundi buong Pilipinas ito dahil sa ilang mga kapalpakan na mga proyekto. Gaya dito sa Pangasinan, ilan na yung dito naipost sa social media na mga nasirang mga slope protection, mga flood substandard. Substandard. Tulad dyan sa may bayan ng Santa Barbara, yung mismong slope protection na bagong gawa, katatapos lang. Diyan sa may barangay Tulyaw nasira. Kaya pinapahinto ni Mayor Carlito Isaplan ang construction ng slope protection sa barangay Tulyaw, Santa Barbara, Pangasinan na nawasak noong dumaan ang bagyong Krising. Sinundan naman ang bagyong Dante at Imong. Kaya hiniling ng alkalde ng Santa Barbara sa Department of Public Works and Highways Regional Office na ihinto ang construction at magsagawa sila ng investigasyon kung ano ang dahilan ng pagkawasak ng slope protection na ginawa noong 2024. Kung hindi ako nagkakamali, Marso yan nung inumpisahan yan. Yung sinasabi mo ay meron tayong kopya dito, description, contract description, may 46 million yung cost. Okay. March 7 yung umpisa at dapat natapos ng October
2024. Aha. Ang status niya is completed naman. Completed. Pero yung completed na yan, yun yung nawasak eh. Yan yung construction/rehabilitation of flood mitigation facilities within major river basins and principal rivers, construction of slope protection along Sinukulan River at Barangay Santa Barbara, Barangay Tulyao, Santa Barbara, Pangasinan. At yung naturang cost of project ay galing po sa General Appropriation Act of 2024, no? Oo. Ito, yan. At implemented by DPWH Regional Office. Ang nakalagay dito, okay, ay regular infra GAA 2024 00-2. Ayan. 00-2. So, tunghayan nga natin yung panayam ng Radyo Pangasinan kay Santa Barbara Mayor Carlito Esaplan patungkol po naman dito sa kanyang hiling sa Department of Public Works and Highways Regional Office na pansamantalang ipahinto ang construction ng naturang slope protection. At alamin natin kung ano po ang dahilan kung bakit niya ipapahinto ang naturang construction. Sir, ano po ang sitwasyon ng mga flood control and ongoing projects po dito sa inyong nasasakupan, Mayor? Yes, napakagandang tanong, no? Itong mga nakalamidad, nagkaroon naman ng problema dito doon sa mga ongoing na ginagawa dito ginagawa dun sa Tulyao na nag-iba na ginagawa ng kontraktor. Sana, huwag na time, itigil nyo muna dahil sa nakita kong gawa doon. Ito sa substandard masyado. At yung mga binabaw ng seatbelts na pakaiksi. Isang mahata na naman yung ikiba na kagad. Pangalawa, isa pa, bakit nagawa na yung project na yan na no-build back na, bakit dinistroy pa rin yun? Sana, dinugtog ko na lang ninyo yun, pag na pong ginalaw yung dating boulder back doon, dahil nananahip na ngayon. Kaya halos tublitawaw na yan eh, tublikita na yan yung ginagawa ninyo. Kaya request ko lang sana, for the meantime, itigil mo muna, pwede tayo mag-usap para maiayos natin yung problema. Hindi pa, pa-investigahan ko natin tumahan dahil wala talaga sa standard at pati yung kapal slope protection napakanipis. Dapat ang kapal naman, kung di size 8 ang kapal dapat. Pero ang ginawa nyo, 2 inches lang. Napakanipis. Sa standard masyado, pati yung mga bakal na ginamit ninyo. Pati doon sa seat piles, nakita namin, kaya hindi pala tinakpan nyo, yung tulay na lagyan nyo ng tulad tayo, yung pakita yung binabaw yung seat piles. Bisis na ba lang naman kahit na size, binabaw nyo yata 4, tapos na binabaw ninyo. Kaya, nakilata kang personal yan, kaya natataka, nahalata ko dito yung tinakpan nyo tulay, na nagsisit piles kayo. Kaya, siguro rin, dahil mapabuburot ko muna na seat piles na naman ito. At mamaya siguro, pagtitigil ko muna yan dahil may order na nasa presidente sa amin na imbestigahan namin lahat ng mga ginagawa sa standard regarding po dun sa ginagawang flood control project. Sir, ano ba kayo na itulog na rin sa national government na nangyayari? Meron na kami usapan ng mga LMP sa presidente namin si Mayor Ming Rosario at sa good governance, i-check namin lahat yung mga nangyayari project dito sa amin sa Pangasinan. Kasama ako doon, magtutulma ako doon sa project na yun. Isusumbong namin sa taas, sa national. Yung ano po, kahapon yung ginagawa nyo dyan na wala naman yung saktong haba, pero alam ko, yung sa netulong is 200 million, ang post nun, ewan ko kung ilan yung pinabindira sa region, hindi ko naman nakita yung program, pero ang alam ko 200 doon. Tuloy sa 200 million sa Dalonggi. Magkadugtong ba yun, sir? Hindi, magkaiba. Dalonggi side, sa Dalonggi, magkatapat. So, meron na ba kayo na ipatawag ang mga kawani ng regional office para mag-review? Actually, sa ngayon, kaayos lang ng mga DPWs dito sa atin sa district. Ay wala daw silang pakialam doon. Sabi ko, dapat may pakialam yan, distrito natin yan.
dapat meron na, sabi na ng mga pinapunta dito kanina, na wala daw silang pakialam doon sa implementation ng region. Sir, itong mga project na ongoing sa flood control, kasi isa po ang Santa Barbara na parang flood control project. Do you think, sir, yung mga nakarang project na nang pagkakaiba sa nangyayari? Alas lahat ng ginawa ng DPWH dito, giba. May barangay ulit, giba din yun, may picture ako dito. Sa Alibago, nagiba din. So din itong ginagawa nila ngayon sa Tulao. Kahit nung ginagawa nila ito sa Galongki, sabi standard din yun. Nachichik ko doon sa kapitan doon, pati yung pagtrabaho nila doon. Hindi naman nasira, pero ang talagang napakalupis ng trabaho nila doon, saka napakaiksi yung binabaw nila si Talis. Sir, ano pong masasabi niyo po sa mga kawani ng DPWH lalo na sa region na sila po mga nag-implement at yung mga tutulak-tutol po na gumagawa? Sa tingin ko naman, hindi naman walang deposit na kasalanan ng ng kontraktor eh. Siguro sa dami ng nababawas. Kaya nagiging tinitipid din nila yung trabaho sa pag-implement ng mga projects. Ayaw ko na magsalita kung alam nila siguro kung ano yung mga patakaran nila. Na naimbestigahan po sa mula sa taas. Hindi lang naman dito sa Santa Barbara. Alas buong Pilipinas, nagkaroon tayo ng problema tuloy. Yung labas lahat po yung nakalangyaring problema dahil po sa laki ng nababawas ng binabawas ng ibang nag-implement. Okay, sir, sa ibang mga issue naman po, pinag-usapan po ngayon ng inyong opisina kapag nakadalaga po yung business din dahil equipment daw na ginagamit ay nalilig po sa inyo mayor sa mga project po ng LGU. Sir, ano po ang masasabi niyo dito ngayon? Magandang tanong yan, alam mo, hindi ko masyadong pinapansin yan, pero medyo nasaktan din ako kasi sa totoo lang, wala po nangyaring kontrata po regarding po sa grading sa pagdidilis namin dyan sa ilog. Ang gastos lang po ng gastos lang po ng munisipyo dyan is crudo, operator sa lubricants. Wala pa kaming nangyaring kontrata simula noong 2023 hanggang up to present na continuous drilling yung ginagawa namin. Hindi namin pinapupunta dahil meron kaming sariling arm back po na nagtatrabaho sa ating mga drilling mas magdidrill sa atin dito sa Santa Barbara. Kung ano naman pinalalabas ng fake news yan, kung wala ko po kayo magawa, lalo na nag-iisip ng ganyan sa akin, hindi po ako ganun. Para sabihin ko sa akin, marami akong sariling bako. Bakit ko gagamitin yung sariling bako ng munisipyo? Kaya kung alam mo na pinapakalat nyo at pinapost nyo dyan, wala pong katutunan yan. Yung picture na nakita nyo, dredging na ng Tulong Creek dito sa RP Bansal. Nakita na, nagbigay na ako ng picture sa mga ibang pumunta dito. Wala pong katotohanan, hindi ko gagawin ko yan. Wala pong kontrata. Kahit mag-imbestiga kayo dito sa munisipyo, magtanong kayo kung mayroon mo na akong pinabid na dredging dito sa Santa Barbara. Wala po kaming pinabid. Yung project nyo naman daw po, personal at ginagamit naman yung equipment ng LGU. Yan nga yung sinasabi nila. Wala naman akong project dito ng dredging sa Santa Barbara eh. Wala din akong project dito ng DPWH. Never akong kuha ng project ng DPWH. Meron pa kami ginawa dito sa Santa Barbara na slope protection. Yung galing po kayo, galing po ka na sekretary, Secretary Benar Abalos na worth 168 million. Ikilang pa nila yung trabaho ng LGU. Napakagandang tanong ko eh. Pinagkilan nila yung ginawa ng LGU, mas quality kaysa doon ginawa ng DPWH. Kumusta doon sa past administration, hindi ba gumamit ng equipment mula sa munisipyo sa kanyang mga construction? Wala, kasi lahat ng ginawa dito na slope protection noon, wala pa naman yung bako eh, dahil sila nga yung bako ng kabalik akong mayor. Hindi naman gumagana yung bako na long-arm. Kabibili lang namin itong issue na ginagamit nilang bako. Kabibili lang namin bago lang. Bago lang, kabibili lang. Yung mga slope protection na dito na galing sa DPWH at saka galing sa DLG. Wala pa yung mga bako, kaya nagtataka ako bakit nila issue. Pero ang ginagawa ng bako natin,
Action reading lang. Wala pong nangyaring kontrata. Pero ang pinapalabas nila kontrata ko daw yung reading. Pero walang kontrata yun. Purely project ng LGU, sir. Purely project ng LGU. Ano lagi ang nag-aasikaso MDRRA mo? Kaya nakita nila yung bako doon MDRRA mo. Pagka ginawa nila, pagka ginagawa na nila, tama yung sinabi mo. Yung ng panahon nila, yung ang ganda-gandang lugar ko na binili ko noon, 3 years na ginamit nila yan. Pinagamit nila doon sa ginawang resort sa mga barangay, Limago, yung Hamjam Resort. Ano yung November? Private resort. 6 months na pinagamit yan. Pinatawagan ko yung kapitan. Hindi ako nakaupong mayor nun eh. Ano nakaupong mayor doon si Ismael Joel. Napunta ko yung kapitan doon. Tanongin mo nga bakit nanyan yung mga pato. Ang sinabi ni hinabi ng operator doon at ang kausap nila kaya nagpapumagawa ng resort. Niririntahan niya lang. Tumigil ako. Nakabalik ako mayor. Tinanong ko sa treasury. Single centavo walang nilibit ito sa rental. Sir, nabanggit niyo 6 months na lang ginamit. 6 months. Pero wala kahit piso. Kahit piso wala. Nilibit. Kaya sabi ko, huwag na lang ang katin nyo. Ini-issue nyo sa akin, baka bumalik sa inyo ka ako. Sa pa, yung binili kong bako doon sa mga personal namin na PC-138 na bako na pangkarga namin sa basura. Ginamit na doon sa batching pa next will going. Bakit may narinig ko sa akin? Yan ang issue. Gamit ng munisipyo, ginagamit na sa private. Ako kung ginagamit namin ng walang abang nga, may pangalan pang indirect, pero para sa munisipyo. At project ng munisipyo. Project ng munisipyo, hindi kontrata. Pag project ng munisipyo, sir, wala namang kontrata, di ba, sir? Wala. Kaya pumunta dito eh. Inimbestigan dyan sa engineering. Kung wala nangyari meeting, dahil regarding doon sa dating, wala. Pumunta sila sa MDRA mo. Tanong nila. Mayroon kaming budget yan, pero hindi kontrata. Ang nakabudgetan para sa fuel lang at sa operator sa lubricant. Ayos na. Kaya tigilan nyo na mga issue sa akin kaya gano'n na ating tao. Sa tingin niyo, sir, maaga ang pambabato ng politik sa inyo ngayon. Napakaaga. At saka yung gaya ninyo. Pagit pa sa akin. Gano'n. Ang dami-dami kong bako, 10. Pwede pa ako magagamit na mas tumutulong pa ako. Nagdidrill dito sa Tamarman at tumutulong pa ako at pangitan sa inyo mga picture. Minsan nagpapatawaran pa ako ng bako dito na wala namang bayad, libre. Sir, message na hindi ko pwedeng kainin yung hindi ko pinagbawaran. Siguro, sir, mensahe na lang sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga nakakabasa ng fake news na ipinopost nila sa social media. Sa lahat po ng mga kababayan at saka sa lahat po ng nakita nyo nakapost dyan at naniniwala kayo. Wala fake news po yan, wala pong katotohanan yan, huwag na kayo maniwala. Napakaagang demolition yan, hindi pa ako ganong klaseng tao. Malinis po aking konsensya sa aking panunungkulan. Hindi pa ako nagtagal dito sa politika kung masyado akong gaman pagdating sa pera. Hindi ko madadal sa taas yan. Kaya magdala po panawala dyan, fake news lahat yan. Ako pa nagpapahiram sa gobyerno ng bako, hindi ako mahiram dyan sa baba po ng munisipyo. So yan na ang paliwanag ni Mayor Carlito Saplan ng Santa Barbara. Balikan natin. Dalawa yung pinuntuhan niya doon sa interview natin. Pero balikan natin yung unang tanong sa kanya, flood control dahil gusto niyang hiniling niya sa Department of Public Works and Highways Regional Office na pansamantalang itigil muna ang construction ng slope protection dyan sa may Tulyao, Santa Barbara going to Dalunggi. Dalawa pala yun, magkabila. So ayon doon sa sinasabi ni Mayor Carlito Saplan, yung project pala na yan, yung cost ng project, ayon sa kanya, 200 million. Ganun ba? Baka ano yan, baka phase by phase. Oo. Hati-hati. Kaya yung nandyan, kuhan siguro yung phase 1 or
kwan yan, face yan. Ano yung magkatapat? Yung Dalongge. Dalongge at saka... Diyan sa Tulyaw. May magkatapat daw dyan. Parehong slow protection, flood control projects. Ngayon, ang sinasabi ni Mayor na pahintuin yung mga ongoing. Dahil merong embankment protection dyan sa may Tulyaw. Ito, construction of embankment protection at Capistolero Dam at Agno River. Actually, merong pag sinabing embankment protection, parang ano rin yan. Parang slow protection lang din. Kasi meron ng dati na yung embankment, yung tinatawag na border river embank. Boulder, okay. So, meron ng dati na ginawa noong siguro 4 years ago o 5 years ago. So, dumaan yung 3 taon, dumaan ang mga bagyo, dumaan ang pagbaha, hindi naman nasira. Yung unang flood control, boulders. Yung boulders, okay. Pag sinabi nilang boulders kasi yan yung mga malalaking tipak ng bato na nakabalot sa screen. Yung screen, okay. Tapos so isasalansan nila ng maayos yan. So hindi po nasira yon. Ngayon, noong ginalaw nila yan, tinanggal yung boulders, yung mga bato, at ang ginawa nila nilagyan ng semento at saka yung yung sheet pile. Mahilig sila sa sheet pile. Ngayon, ang nakapagtataka, sabi ni Mayor Asaplan, nung ibinabaw nila yung sheet pile, merong yung tinakpan nila ng malaking ano man tawag doon? Tulda? Tulda. Tinakpan nila para hindi makita daw yung bahagi na kung saan may mga taong dumadaan. Para hindi daw makita yung first time kong narinig yan sa dami ng ginagawang project ng gobyerno, wala naman tolda-tolda. Wala naman tarapal yan. So anong purpose? Bakit mo tatakpan? Para hindi makita yung inilalagay na sheet pile? Kung gaano ka haba yan? Dahil lumalabas doon sa isinagawa na investigasyon ni Mayor Carlito Saplan, yung sheet pile, ayon sa kanya, ay ang nilagay lang daw ay 4 meters. Parang putol-putol. Putol-putol. Sa may standard size na 12 meters. Supposed to be 12 meters o kaya 8 meters. Okay na yan sana Pero 4 meters daw. Kasi yung buong sheet pile ay 12 meters yan. Okay, 12 meters. Magkano yung isang 12 meters? 80,000. 80,000 ba? 80,000 pesos. 80,000 ng isang buo. Isang buo? Oo. Yung 12 ay yung 12 meters. Ang alam ko yung 4 meters is 60. 60,000. Hindi, isang buo walang 4 meters na tinda. Hindi nga. 12 meters. Oo nga. Hatiin nila sa 4. Tapos ang presyo pa rin 80,000 isa. So yung isang piraso, i-divide nila sa 3. O di 12 meters yun, 4, 8, 12. Diba? O ang bawat isa nun magkakaroon na ng 80,000. Okay. Samantalang ang isang buo ay 80,000. 80,000. So, pag hinati mo sa 3 yan, magiging another 80,000 yung 4 meters. So, magiging 240. Yung presyong 80, naging 240. So, yung 240, minus mo yung 80, that is may 60. Wala 160 malinlis. 160 yung malinis na Hindi yan yung kwentahan natin. Kung merong substandard na ginagawa. So nakatipid, nakatipid ang kontraktor. Anong nakatipid? Nakatipid ang kontraktor. Kumita siya. Hindi siya nakatipid. Nakatipid doon sa sheet pile.
nagtipid sa sheet pile. Yun ang nagtipid sa sheet pile. Pero kumita siya sa sheet pile. Okay, hindi natin sinasabi na yung mga project dyan ha. Pero kung gusto nyong bumunot, ayan. Magtawag kayo ng media. Pero pipili yung barangay official o yung mayor kung saang banda. Hindi yung contractor ang pipili kung saan ang bubunutin. Siyempre baka mamaya ang nabunot nila yung malalim pala. Na nilagyan ng 12. Palakpak tayo dyan. Saludo tayo dyan. Pero nakita mo yung sinabi ni Senador Lebiste. Congressman, huwag mo nang gawing senador. Congressman Lebiste. Medyo wala bang tinitintit. Congressman Lebiste, na sinasabi niya na yung actual nilang nakita, yung sheet pile, 4 meters. Meron siyang nakitang 4 meters. Merong 4.5. Iba-iba. So, yung napaka-iksi. Yung sheet pile. Napaka-iksi ng sheet pile. Ngayon, ang may nabanggit siya dun na merong 15 meters. Pero may nakausap tayong engineer. Sa pagkakaalam niya daw, hindi niya naman ikino-correct yung sinabi ni Congressman Lebiste na 15 meters yung buong sheet pile dapat. Sa akin pagkakaalam, sabi ng engineer, ang standard size lang 12 meters. 12 meters. Pero baka nga naman merong special na order na malamang. Baka may mga ganong special size. Hindi natin alam. Kasi ang yung 12 meters, yung mga iba kasi alam nila na malalim yung pag babaunan ng sheet pile na yan pero talagang ang standard size is 12 meters. 12 meters yan. Kaya antayan natin kung kailan yung investigasyon na isasagawa na kasama ang DPWH Regional Office diyan sa ginagawang slope protection sa may barangay Tuliao, Santa Barbara na hiniling ni Mayor Carlito Saplan na pansamantala na itigil muna ang construction at dapat pumunta dyan ang DPWH para sila magsagawa ng inspection at makita kung yung bang nasa program of works na inilagay na sheet pile tumutugma doon sa actual nilang pag-inspect doon sa mga sheet pile na yan, sa project na yan. Kaya naging controversial yan yung tulyaw na yan nagsilabasan yung bulok na sistema ng mga implementing agency at yung mga ilang opisyal na nagkamal ng pera ng flood control. Dito pa lang sa 3rd District, maraming flood control project. Nabanggit mo yung flood control project. Ito pong hawak ko pong listahan. Ayan. Ito po ay pinagkapuyatan ko po hanggang kaya pala yung mata mo liit mata No, liit mata wala. Ito po. Yung akin pong na sort, yung aking inisa-isa. Pero malamang sa malamang. Search, Oo, malamang sa malamang ay kulang pa ito. So mayroon pagkaragdagan. Kasi meron pagkaragdagan. Hindi, baka may mga nalagpasan ako. Tapos yung mga implemented pa sa region. Hindi pa kasama dito. Katulad nung yung RS Rodriguez diyan sa Tulyao. Okay. Hindi ko nakita yan dito, pero nasa region yan. Sa region. Eto. Okay, basahin mo na yan. Basahin ko muna. Okay. Noong 2022, umpisan lang natin sa 2022, pero meron akong listahan from 2015. 2022, sa 3rd District muna. Okay. Meron pong 12. 12 na flood control projects. Mahina, Okay. 12. 12 meters. 12 yung pagkalasip pala yun. 12 flood control projects. Okay. Noong 2023, 52. Tumaas. 52. Tumaas. Noong 2024, nadagdagan ng 40. Hindi, 21. Bumaba. Oo, noong 2024, 21. Ngayong Ngayong 2025,
completed at ongoing, mayroon silang 48. Tumaas. So magmula 2022 hanggang ngayong 2025, merong 133. Completed at saka ongoing. Flood control projects completed from, completed na noong 22 hanggang 24. Okay. Ngayong 2025, may completed at meron ding ongoing. Ongoing. Oo. At magugulat kayo sa naglalakihang pondo. Aha, yan yung pondo dyan. Naglalakihang pondo. Ngayong 2025, ang may buena mano itong si Alcel Construction. Alaminos? Hindi ko alam. Alcel? Slow protection along Agno River, Barangay Gulaw, San Carlos City. Huwag ka naman ginamit yung kanyang lisensya. Hindi natin alam. Okay. Basta itong Alcel Construction. Gulaw? Gulaw. Okay. 47,240,000. Aha. Oo. At magkakasunod na 9,500,000, 9,500,000, 9,500,000 plus ay tatlong magkakasunod. Alcel yan? Hindi naman, iba-iba na ito. Merong Mighty Way, merong Jusmac, merong RS Rodriguez, at merong JG Construction. Third district. So merong Mighty Way. Mighty Way. Oo, meron niyang mga yan. Kasi third district ang pinag-uusapan natin. 2025. Oo, mayroong itong JG Garcia, 42 million. Okay. Diyan sa may, Mapandan. Pias to Barangay Poblacion. Ayan. Meron din siyang 42 million. 42 million. So, 28 million, 29 million. Ayan, halo-halo na sila. So ito po yung mga flood control projects na binabanggit ko. Pag 133 po na flood control magmula 2022 hanggang ngayon, kung babanggitin ko po ito isa-isa, ay malamang sa malamang ay tapos na ang ating programa. Hindi pa ako tapos magbasa. Napakasipag yung kanila, yung congressman. Yung congressman nila dyan. Kasi marami siyang naiuwi na project, na flood control. Di ba pag merong mga project na ganyan, meron siyang tarpaulin at meron din silang mukha. So napakasipag. At meron din nakalagay na mula sa, ano yun? Mula sa, basta yun, nakasulat. So, yung mga dami ng flood control project sa 3rd District, ilan naman ang nawasak? Isa na dyan yung Santa Barbara. Ito nga yung isa sa mga pinupuntuhan natin. Dyan sa may Tulyao, yung meron kang meron kang kopya dyan . Ito galing sa regional office. Sige nga, meron din ako dito . Yung unahin natin, mamaya talakayan natin yung nawasak muna at kung sino yung kontraktor sa naturang ginawang flood mitigation dyan sa may Tulyao, Santa Barbara, makalipas lang po ng ilang paalala. O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Ransunata. Tanging ikaw ang katabi. San ang puta-putang impormasyon? Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:10 ng umaga sa magpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa magang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkura, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala sa mga masugid nating mga viewers, si Adila de la Cruz. Dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga sa iyo. Si Majina Corda, taga Burgos ito pero nasa HK, Hong Kong. Ayan, magandang umaga sa inyo. Tungkol doon sa binuksan natin na issue. Yung issue dyan sa may Tulio Santa Barbara. May nagtitext dito. Oo. Baka hindi ko mapagbigyan ito ngayon. Ano yung sabi? Sir, yung 133 flood controls ng 2022 hanggang 2025, baka pwedeng paki-kwenta. Bukas na. Marami kasi yan eh. Marami, pasensya ka na. Marami yan. Bukas na lang kasi 133 i-add ko nang i-add itong mga ito. Marami kasi marami yan. Magpupuyat na naman na si Pare Errol. Mamaya hindi na niya mabasa dahil nakapikit yung kanyang mata. Ilang digits itong isa? Siguro pag binasa ni Paring Errol yan, kung ilang millions of piso yan, baka mapapa... Billion. Kasi billion. Yung nung nakaraang linggo, meron tayong binanggit, isang contractor lang Isang contractor lang, meron na siyang 600 million plus. So, abot siya rin ng billion. 28 lang yun. Pag tinutal ni Pare Errol yan, baka mapapapikit ang inyong mga mata hanggang sa tainga. Paano na lang kung si Mayor Carlito Saplan ay nag-report na sa national government? Itong mga, actually may mga picture siya may mga litrato siya na hawak na talagang nawas out. Yung mga natibag, mga may crack, yung mga may sira, yung mga substandard.
Kaya ganun siya magsalita dahil siya mismo ay nagpunta doon sa mismong location. Kaya wag nyo nang antayin na pupunta si Kuan dyan, Imelda Papin. Kaya dami nang nawasak na slope protection, sabi niya. Okay, maraming nagtatanong, sino ba talaga ang kontraktor dyan sa natibag na slope protection dyan sa may Tulyao, Santa Barbara? Okay. Ngayon, meron tayong yung hawak na dokumento. Lumalabas sa records ng Department of Public Works and Highways Regional Office na nakasama sa bidding. Yung mga nakasama sa bidding nung na sinagawa. Yan yung part na merong natibag. Okay. Isinagawa yung bidding noong 2024 yan at inaward yung naturang kontrata noong Pebrero 26, 2024. Apat na contractors ang dito ang sumali sa bidding. Okay, nandito yung mga sumali sa bidding at magkano yung amount ng kailang bid, Okay. Nangunguna doon sa listaan itong RS Rodriguez Construction and Supply slash Hyrac Construction and Supply Incorporated. Ito yung joint venture. Ang total bid amount 46,801,726.46. Okay. Meron pang pa-point. Siyempre, pera ng bayan yan, kahit na single centavo, dapat nating bigkasin. Okay. GMAC Construction and Supply, ang kanyang bid amount ay 48,079.92 centavos. Teka, ano yan? JMAC. JMAC. Iba yung yung Juice Mac. Iba yun. JMAC yan, JMAC. Okay. Pangatlo na nakipag-bid. Ito yung kanyang bid amount. Itong si Christian Ian Construction Corporation. Ang kanyang bid amount ay 47,666,151.35 centavo. Okay. Pang-apat na nakibid. Ito yung bid amount naman niya. Itong si Sintite Construction Corporation. Sintite. Oo. Okay. So 47,781,441.06 centavo. So yun po yung mga apat. Sino yung lowest bidder? Okay. Okay, basahin natin ang nialaman ng dokumento, Department of Public Works and Highways contract ID. Yung contract ID. 24A00246. Okay. Contract name, Construction Rehabilitation of Flood Mitigation Facilities with Major River Basins and Principal Rivers, Construction of Slope Protection along Sinukalan River at Barangay Tulyao, Santa Barbara, Pangasinan. Okay. Ma-search mo ba kung sino yung nakalagay na contact? Yung binabasa mo, nandito yan. Yung contact ID number. Yung contact ID number ay 24A00246. Okay, sinong may-ari dyan? Ang contractor, RS Rodriguez Construction and Supplies slash Hyrac Construction and Supplies Incorporated. Ayan, so lumabas na siya yung dyan, regular infra, ito, GAA 2024 okay 00-2. Ayan, okay, so ibig sabihin contract, ito ba? Contract effectivity March 7, 2024. Okay. And contract expiry October 2, 2024. So anong petsa ngayon? Agosto. So hindi natapos ng October yung slope protection na yan. Pagdating ng itong buwan ng Agosto,
dumaan yung bagyong Krising nawasak. Ang description nga ni Mayor Saplan isang baha pa lang ang dumadaan. Oo nga. Okay. Tama ba? Tama. Oo. Okay. So, yung implementing agency, nandito yung Republic of the Philippines, Department of Public Works and Highways, Regional Office 1, Aguila Road, Sibilia City of San Fernando, La Union. O, di ba? Napakalinaw. At ito ay inaward ng naturang ahensya, yung implementing agency noong February 26, 2024 sa nanalong bidder, itong si RS Rodriguez Construction and Supply / Hyrac Construction and Supplies Incorporated. Ito yung joint venture. At ang may pangalan dyan sa RS Rodriguez Construction, itong si Mr. Christian Emmanuel R. Peralta. Siya yung authorized managing officer ng RS Rodriguez Construction. Okay. So, malinaw po hindi kami nag-iimbento dahil ito public documents public documents. Ngayon, ang tanong natin dito, sino itong Hyrac Construction and Supply? Na siya po yung ka-joint venture nitong RS Rodriguez Construction and Supplies. Alam mo, maisingit ko lang, yung Hyrac at saka yung RS Rodriguez, marami ring project na joint venture sila. Correct, kasi itong nahawak kong dokumento dito. Kasi napag-alaman natin na itong RS Rodriguez Construction Supply ay maliit pa lamang ito na construction firm. Baka nagpapalaki pa lang siya. Kaya kailangan niya magpalaki, kailangan niya ngayon na mag-joint venture. Ito ngayon yung Hyrac Construction Supply Incorporated. So, ang tanong natin dito, sino may-ari dito sa Hyrac na ito? Hindi natin. So, iiwan natin yan na tanong sa DPWH. DPWH. Teka, naalala ko pala. Di ba nabanggit ni Mayor Saplan na kausap niya yung DPWH District. At ang sabi ni Mayor, hindi nila alam yung mga project na yan. Wala daw silang wala daw silang alam. So, hindi ba nakikipag-coordinate ang regional office sa nakakasakop na distrito? Ang tanong natin dyan, yung tanong na yan ni Mayor, yun yung implemented by region. Correct. Hindi niya alam. Itong hawak ko sa 133 flood controls, wala din yan. Hindi. Ito, implemented by yung district engineering. Oo nga. Pero yung tanong ni Mayor, siguro yun yung yung implemented sa region. Kaya hindi nila alam. Kaya yung katanungan nga natin, sana po masagot ng RS Rodriguez Construction and Supply. Dahil siya po yung dito siya po yung lumalabas na nakiusap o nakipagbid doon sa regional office base dito sa dokumento na hawak natin. Ang nakapagtataka rito sa contract agreement, wala pong pirma itong may-ari ng RS Rodriguez Construction Supply. Supposed to be doon sa contract agreement, bago niya tanggapin yung binigay sa kanya na kontrata, pipirma doon sa contract agreement. Pipirma doon na talagang siya yung pinag-awardan ng naturang proyekto. Bakit doon sa kanilang dokumento wala? Hindi, baka naman yung hawak mong dokumento walang naka-indicate na pipirmahan nila. Hindi, check mo. May naka-indicate dito na mga pumirma. Pero yung pangalan ba niya yan dyan? Wala So ibig sabihin may pangalan itong namamahala doon sa RS. Hindi, doon sa may slot ng pipirmahan. Wala, di ba? Wala.
Pero lahat ng mga ka dyan kung merong pangalan yung tao tapos wala siyang pirma. Actually, lahat ng mga nakita kong contract agreement, pipirma sila sa gilid eh. Sa gilid. Hindi sa baba, sa gilid. Doon sila pipirma. Kasi itong... May nakita ako, Mighty Way, Construction, si Jerry Lim, pumirma. Yung ibang kontraktor, nakita ko rin, may pirma doon sa gilid. Hindi kasi ito, yung sinasabi mo kasi, iba yan. Itong notice of award, yung binasa mo, na signed ni Regional Director Tan. Lahat na, nandito na. Tapos nandyan yung may pirma na sinasabi mo, back resolution niya. Natural, wala siya doon. Hindi, award na eh. Award na ito eh. Hindi, ayan back resolution declaring the bidder. Lowest calculated responsive bid. So, ang nakapirma dyan, etong si Chief Back Chairman Clarence Rimando, etong Chief Construction Division Back Vice Chairman Jerry Jucar, etong Chief Planning Back Member, puro mga back ito. So natural lang na wala pa siya dito. Yung isang dokumento ang meron sila. So ito na yung agreement. Consider na ganyan. So lumalabas na talagang in-award na itong naturang kontrata sa RS Rodriguez. Sa RS Rodriguez Construction Supply. Na ayon doon sa tumawag nga, sinasabi na hindi raw, wala daw sa kailang listahan yung naturang proyekto. Yan sa Tulyaw. Ayon doon sa tumawag, wala daw silang project dyan. Wala daw silang project, wala daw silang listing dyan. Sige, ipakita mo na wala, ipapakita rin namin na meron. So, sino ang nagsasabi ng totoo dyan? Actually, meron pa sa may Dalongge. Ito, basahin ko ito. Number 41. Tinandang kasi, ninumberan ko na eh. Number 41 ng 2025. Construction of slope protection structure along Sinukalan River, Barangay Dalongge, Santa Barbara. Contractor, RS Rodriguez Construction and Supplies. Ayan, Isa ito doon sa mga nais ipahinto. Project ni Mayor Carlito Saplan. Lumalabas na talagang pangalan ng RS Rodriguez Construction. So, kung nakikinig man, ang namamahala sa RS Rodriguez Construction Supply, kung sino ka mga napunso Pilato, tumawag ka rito sa ating himpilan. Hindi tatawag yan. Siyempre mananahimik yung mga yan. Huwag ka mag-uwas ng kamay mo dahil alam na ikaw yung gumagawa ng naturang construction. Ganito na lang, hayaan na lang natin na si Mayor Carlito Saplan ang magpaimbestiga. Nabanggit niya rin naman na kung hindi makikipag-communicate itong mga nasa DPWH, idirekta na siya ang magsasangguni doon sa national. Nabanggit niya yan sa interview. At sana, nandyan sana yung kontraktor pag sasagawa yung investigasyon para malaman natin, magkaalaman na kung sino ang nagsasabi ng totoo. Kung sinasabi nyo, hindi nyo project, patunayan nyo na hindi nyo project at ipipresenta rin na yung mga ebidensya na nagpapatunay na kayo po ang may-ari, kayo po ang may kontrata dyan sa naturang slope protection na yan. Huwag kayo magtago sa likod ng inyong lisensya. Huwag kayo magtago. Huwag ka ma-high blood. Hindi naman kasi medyo nakaka-high blood dahil sabi nila high blood, hindi. Sabi nila hindi nila project wala daw sa kailang listing ayon doon sa kanyang sekretary. Wala daw sa kanyang listing. Ang magpapatunay naman yung mga dokumento. Ayan, nandyan yung mga dokumento. Kasi may tumatawag sa amin mukhang sila pa yung galit. Ayon doon sa tumawag. Hindi naman direkta na sila yung mga nasa nakapangalan sa listahan. Tignan nyo mabuti yung listahan ninyo. Doon sa may tumawag, you are welcome. Maganda. Na magsabi ng mga ganyan. At ito ang mga dokumento na ipapakita namin sa inyo. Ayan, lumantad naman kayo dito at dalhin nyo yung mga dokumento ninyo para may present ninyo dito at may present din namin yung mga dokumento namin na nagpapatunay na mayroon kayong proyekto dyan sa may Barangay Tulyaw, Santa Barbara, Pangasinan. Itong mga listahan na to, meron ng say ang DPWH
Port. Oh, Pangasinan Port District Engineering Office. Hindi nila alam. Itong mga nandito, itong hawak ko. Yan, hindi nila alam to dahil implemented by their ayan, office. Port. Okay. Sige. Masanto sa Kabuwasan, boss. Paboritong Idol Dennis at Idol Errol, mabuhay po kayo. From former board member at former Vice Mayor Ramon Bautista. Ay, good morning, sir. Councilor Ramon Bautista Jr. Ayan, good morning sa inyo. Okay. Yahoo, okay, copy big time. Okay, si Kwan pala, paborito, Amor Ligas hanggang ngayon. Okay, marami pa tayong kakalkalin na issue patungkol dito sa flood control project na yan. Dahil lumalabas na sa social media yung mga nawasak na mga slope protection doon sa Barangay Amanjigo, Alaminos. Meron na mga ipinos na nasira. Nandun yung sheet pile na nakabaon. Sino bang kontraktor dyan sa barangay yung naturang slope protection sa Barangay Amanjigo dyan sa lungsod ng Alaminos? Ilan ang cost ng project at kailan ginawa yan? Yun po yung malalaman natin sa susunod na mga araw. Ito si Sir Ben Gab Hobillanos. Sir Ben, good morning. Si Madam Zinaida Zamora Gilbert, si Rinaldo Bungar, good morning. Yayo Yoko Batutay Cecil, good morning. Ito namang si Mr. Batchar na nagte-text. Narinig ko rin ito sa sa may issue ni Kapaborito Joseph at RJ. Na yung nagbayad daw siya ng 2,000 pesos. Gusto niyang makuha yung 2,000 pesos. Yun sa lisensya. Taon na po ang nakalipas. Buti sana kung kilala mo yung pinagbigyan mo. Ito na lang ang kwan dyan. Meron ba kayong matutulungan ka namin dyan? Sabihin mo kung sino. At meron kayong kwan ba? Permahan ba? Sino yung kausap mo? Sa outsider ba ng LTO o yung nasa loob ng LTO? Kasi kahapon pa ito nagtatanong. Oo, kasi ang problema dyan kasi ito linawin natin. Yung mga nasa labas, may mga fixer dyan na lumalapit. Wag ko kayo basta-basta kumakausap. May sasalubong sa inyo na tao na sabi nila, anong problema? Ako na lang maglalakad. Huwag. Makipag-transact lang kayo sa mga opisyal na nasa loob ng LTO. Para sa ganun, kung nagkaroon ng problema, meron kayong agad na ipipinpoint na tao. Pwede nyo kaya kagad idulog yan. Reklamo. Ngayon, ang sabi niya dito, di na po ba ma-actionan yung driver's license ko? Wala na. Sayang din po kasi 2K na nakuha po na sa akin. Kahit taon na po akong walang work. Yan ang problema Bakit kayo nakipag-transact sa outside LTO, yung mga fixer? Huwag kayo makikipag-transact. Matagal na po yung problema na yan. Kalakalan dyan May mga fixer sa labas ng LTO Kaya marami pong naluloko sa mga nagpapalakad ng mga lisensya. Lalo-lalo na yung mga hindi nila kilala, yung mga tao. Sabi ni Mr. Batchar, kilala niya daw yung mukha, outsider po sa LTO. Yan ang problema. Yan na. Sinagot mo na yung kwan mo dyan. Paano mo kukumprontahin ngayon yan? Punta ka. Ganito gawin mo. Kung kilala mo ang mukha, alam mo yung mukha niya, punta ka sa barangay hall. At magpasama ka sa mga barangay official at imbitahin nyo yung tao na yan. Yun lang ang sagot dyan. Kami, outside na kami dyan. Hindi kami pwedeng umintral sa problema yung dalawa dahil outside outside jurisdiction ng LTO yan punta ka sa barangay hall at magpasama ka, dalhin sa barangay hall yung tao na yan. Yun lang. Okay, halika na. Wala pa tayong sapat na oras Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Magbabalik kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorio Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. At sa bandang kanan, si Manager Joy Baby.
Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Menes at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Nandiyan na sila, nandiyan na. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita.